Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang pangako. Ang lupang pinanggalingan ko'y may palim ng dugo. May mga lorong, may mga iman na sabaw ng timulo. May mga punong walang dahon, mga pusong may mga timo na mga pangyayaring nagaganap sa lupang pangako. Mula nang makita ko ang lupang ito, nakita ko rin ng konting apoy sa puso ng tao. Pinatungan ng mga kabulukan hanggang sa lumago. Ngayon ang puso'y may takot sa lupang ipinangako. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may nadadalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Dati-rati ang mga bukid ay kulay ito. Dati-rati ang mga ibon singlaya ng tao. Dati-rati ay nakalimutan ang musikang nagpapatulog sa mga batang walang uwang sa mundo. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo. Matakan ng lupa ang apoy sa kanyang puso. Tingin nyo at mga sigaw ng mga puso ng taong ninyo. Dadamit kabilang sa inyo. Doon mga kaitsunan nung paginaw ka mo. Doon ako'y dala ng mga balita isang sa kanwa ko. Gusto ko na ipahibalo ang mga istorya na nagkakitabo sa pangkoy sa harap. Ikaw ay lumipat. Pangarap ang panginain na magaling at magdahal. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Bakit naluluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari ay di masasabi. Sasaktan mo lamang, puso ay magsulagan. Tuloy laro lamang sa utong makasalanan. Tubig ay natutuyo, bulaklak ay nalalanta. Araw ay lumilipaw, pagdilim ang punta. Sasaktan mo lamang, puso ay magsugatan. Tuloy laro lamang sa utong makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao rin ay mamamatay. Pangarap ng panginain, makarating sa kabilang buhay. Matanong noon sa ating bayan, bakit ang kanluran na aking pinagmulan? Sila'y nalilito pag tawag ko nagkaganto. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Ako'y ginawa na ang lahat ng paraan upang maiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking pinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon kami narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Ang simpalay di ko hangad na masaktan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa.
Dami mo ang landas na tayo na. Buksan sa lakyan ka. Like lang sa phone mo yung ano. Sa daan ka ba? Nasa isip lamang. Tama na. Lalahin naman ang kakutay. Nasa isip lamang. DJ Friends exclusive. Ay may saragsan at may magkugan na dapat mamatsin at maintindihan kahit sino naman ay dapat malaman na dito sa mundo ikaw ay bumagsak kahit na ang araw sa kalangitan siya ay tulog lamang sa kalawatan lahat ng bagay ay tulog ang pinagdaliman at kung masdang mabuti tulog ang huhubihan. Sa aking nakita, ako'y nakawala. Magandang nangyayari, malaking naibahan. Kaya malatang dapat ang ipagmayabang na ikaw ay autak at maraming alam. Dahil kung susuriin at ating isipin, katulad ng alam, ikaw ay tulog rin. DJ Friends. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw. Halos di ko makita. Tulungan mo ako, turo ang daan. Pagkat ako'y sabi sa aking pinagmulan. Bayan ko na handa, ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyo, bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinatahak. Sa sakol ng araw hanggang gabi ako, malamig na hangin ang aking kalakan. Huwag sanang hananan ang aking hinahandan, sapagkat ako'y sabihin sa aking simbahan. Bayan ko na handa, ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyo, bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinatahak. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinatahak. Flex Records exclusive. Silang sa pusong ito, laking tuwa ng magulang ko, ang kamay nila ang iyong ilaw. Ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, pinamasdan at di matulog ko. Sa gabi na uloy, ang iyong nanay, sa tingkan ng gatas ko. Sa umaga na ikas, parang iyong kapatuan na sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di mo sila bayad mo na magagawa. Ikaw na biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway ko. Di mo man lang inisip ang kanilang ginaway para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masagot ang ayaw mo, di mo sila pinapagawa.